Okay guys, so ngayon magre-repair tayo ng panel gauge ng Aerox na sunburn. So yun, on natin. Yun. Okay, so palagin ko muna tapos tuturuan ko kayo para gumawa nito. Okay, so ngayon, bali nasa table ko na siya. Tapos, ayusin na natin. Okay guys, so ngayon, bali test na natin yung ginawa natin ng Aerox. So, open natin. Balik sa original. Okay guys, so sa lahat ng gusto magpagawa sa amin ng panel gauge, computer box, rewiring, power lock, power window, marami pa iba. Basta lang po kayo dito sa amin sa may madagdag sa namin. Thank you po.